Inihayag po ng Department of Tourism Region 1 ang target na maabot po ang 5 million tourist arrivals sa rehiyon sa pagdating sa taong 2028. Base po yan sa National Tourism Development Plan. Noong 2024, nakapagtala po ang tanggapan ng 1,856,674 na tourist arrivals na mayroong 1.51% growth rate mula po sa 1,829,108 tourist arrivals ng taong 2023. Ayon po sa datos ng tanggapan, nanguna ang Bolinao sa may pinaka maraming bisita sa Ilocos Region na may 232,584 guest arrivals at sinundan po ng San Juan, La Union na may 211,234 arrivals. Positibo ang tanggapan na madagdagan pa ang tourist arrivals at receipts ngayong taon kasunod po ng mga ipinatutupad na proyekto mula sa transportasyon at tour packages upang mapalago pa ang turismo. Hinihikayat naman ng tanggapan ng mga turista na magpalista o magpabook sa mga tour sites ng bawat pasyalan ng planong puntahan po upang maayos at mailatag ang kabuuang datos sa bilang ng mga tourist arrivals sa Ilocos Region. IFM News. IFM News. IFM News.